Good day guys! Gusto nyo rin po ba yung ganitong klase ng luto? Pues para sa inyo po ito. Ganito lang po ang gagawin natin dyan. Ito po ay chicken breast. Bale, 1 kilo po ito at ihiwain lang po natin ito ng pahaba. Ang tawag po dito ay chicken strips. Ayan, so let's go! So, umpisa na po natin ang pagluluto. Panoorin nyo lang po hanggang dulo. Alright! So guys, ito na po ang resulta ng ating niluto. Ito po ay ang chicken stir fry with veggies. Thank you for watching. Baboos!